Yo mga idol! Welcome back sa ating channel dahil may bagong pag-uusapan na naman po tayo ngayon. Nananatili ang Lakers sa pangsyam na pwesto sa Western Conference. Sa standings pa lamang kita natin, naghahabol talaga ang Lakers at bukas ang Lakers naman ay haharapin ang Minnesota Timberwolves. At ito ang pang-apat na beses nilang paghaharap, ang Minnesota Timberwolves at ang LA Lakers. Number 9 versus number 7. Kaya bukod sa Lakers, ang Minnesota ay nag-aasam din na makalapit sa playoffs. Sinusubukan nilang iwasan ang play-in tournament at sinusubukang pumasok sa top 6. At ngayon, pag-uusapan natin ang laro bukas dahil sa bahay naman ng Minnesota gaganapin ang laro. Kaya't masusubukan ngayon kung anong diskarte na naman ang gagawin ni Frank Vogel sa Lakers. Kaya ngayon, ay asahan natin kung ano ang magiging laro bukas. Ang laro bukas ay isang importante na lalo pa sa Lakers. Lahat ng laro ay importante na lalo pat nasa top 9 na lamang sila at below 500 pa. At lumalabas sa play-in tournament na ang bagsak nila. Dahil 11 panalo ang kailangan nila para makapunta sa top 6. Pero 14 na laro na lamang ang natitira sa regular season. Naku po. Kaya ano nga ba ang posibleng aasahan at mangyayari bukas? Pag-usapan na natin lahat yan at iba pa. Pero bago yan, paalala lang po mga idol, pakilike ang video, mag-subscribe ka na, hit the bell at mag-comment ka sa ibaba para makasama ka sa maaaring manalo ng brand new original Adidas shoes at NBA jersey na LBJ at Jordan Clarkson. Ang mananalo ay announce sa oras na marating ang 550,000 subscribers. So yun nga mga kaboltok, bukas maghaharap na ang Minnesota at ang Lakers sa pang-apat na pagkakataon. Talagang gustong manalo ng Minnesota mga kaboltok at automatic na pumasok sila sa playoffs pag nanalo sila at iwasan nga ang play-in dahil number 7 sila sa West, 40 win, 30 losses. At kailangan manalo bukas naman ng Lakers dahil sila ay pabagsak na rin naman. Dahil kapag natalo na naman ang Lakers, nagbabanta sa ilalim nila ang Pelicans. At kasama na nga diyan, nasa bandang ilalim din ang Portland. Dahil isang panalo lamang ang angat ng Lakers sa kanila, lalo na ang Pelicans. Kaya must win game bukas. Battle of West mga idol, kaya matinding bakbakan bukas. Susubukang manalo ng Lakers sa Minnesota sa ganap na alas 8 ng umaga. Philippine time po yan. Take note mga idol, tinalo ng Minnesota Timberwolves ang Lakers ng 2 beses na ngayong season yan at nakakaisa pa lamang ang Lakers. At noong tinalo ng Lakers ang Wolves, hindi naman naglaro noon ang star player, si Karl Anthony Towns at D'Angelo Russell. Kaya matindi rin ang Minnesota bukas. At sinilip naman natin ang statistics nilang dalawa ayon po sa NBA.com. Number 1 ang Minnesota sa points per game. Naku po, malupit pala ito mga idol. May total silang 115 points, samantalang pang 13 ang Lakers pagdating diyan. Sa rebound naman, angat ang Minnesota. Sila ay may 44 rebounds per game at pang 15. Kung paramihan naman ang assist, lamang pa rin ang Minnesota. Number 8 sila diyan. Pagdating sa depensa, panalo na naman ang Minnesota. At sa 4 na kategorya mga idol, walang ipinanalo ang Lakers. Points, rebounds, assist at depensa, hinakot lahat ng Minnesota. Kaya dito pa lamang alam natin talagang tagilid bukas ang Lakers. At dito pa lamang alam na rin natin kung sino ang maaari nating pantayan o suportahan kahit tayaan na. At ngayon mga idol, sino nga ba ang babantayan nating maglaro sa Minnesota Timberwolves? Ayon sa Real GM Sports website, si Karl Anthony Towns ang scoring leader ng Minnesota. Siya ay may 24 points per game at kagagawa lamang niya ng 60 points noong nakaraang araw. Samantalang si Anthony Edwards ay may 20 points per game. Sila ang mga nangunguna sa Minnesota Timberwolves. Ganon din sa rebound, si Karl Anthony Towns pa rin ang nangunguna. At sa Minnesota Timberwolves mga kaboltok, ang pinakamaraming beses na tumitira sa 3-point ay si Anthony Edwards at D'Angelo Russell. Pareho silang bumibitaw ng 8 beses kada laro sa 3-point. Samantalang 2 o halos 3 na ang pumapasok, 35% naman yan. Pero ang pinaka-shooter sa 3-point sa Minnesota ay ang big man na si Karl Anthony Towns. Naungusan talaga niya si Anthony Davis pagdating sa bagay na yan dahil pinagkukumpara silang dalawa dati.
Kaya may green light na ngayon si Town na bumitaw ng marami sa 3-point area at kapapanalo lamang niya sa All-Star 3-point contest. Sa kabuuan ng Minnesota Timberwolves ay bumibitaw ng 41 na tira sa 3 at pumapasok ang 14 kaya 35% sila sa 3-point area. Abangan din natin mangyayaring tapatan bukas ang Battle of Guard at Battle of Forward. Si Karl Anthony Town malamang haharangan ni LeBron James o kaya ni Dwight Howard. Ganon din si D'Angelo Russell. Itatapat naman natin kay THT. Ngayon naman mga kaboltok, ano bang klaseng koponan itong Minnesota Timberwolves? Modern NBA ang style of play nila mga kaboltok. Kumpletos recados, ika nga. Nakadesign sila para mag-champion ngayong season. Mabibilis at minamadali nila palagi ang laro at madalas talaga umaasa din sila sa mga 3-point shooter nila. May mga play sila na sa 3-point lamang nakadesign. Mababaw nga lamang ang bench ng Minnesota mga kaboltok. Walang nagdo-double digit sa kanilang mga bench player. Kaya masasabing iyan ay isa sa kanilang kahinaan. Pero mabibilis, maliliksi at malalaki at mga shooter ang Minnesota Timberwolves. Napakarami nilang play na nagagawa at they move the ball well. Minsan naman nag-small ball lineup din sila depende sa kanilang kalaban. May mga elite guard na maaasahan. Sino makakalimot sa perimeter defender nila? Si Patrick Beverley. Malamang siya rin ang magpapahirap bukas kay LeBron James. At ang Wolves ay nananalo dahil sa kanilang all-star players, si Karl Anthony Town. At bukod sa kanya, marami silang bala na pwedeng diskarte na maaaring ikagulat ng Lakers bukas, kagaya na lamang ng high flyer na si Anthony Edwards. At ayon naman sa ESPN Basketball Power Index, number 7 ang Minnesota Timberwolves sa top 30 rankings mga kaboltok, samantalang pang 21 naman ang Lakers. Talagang malayo ang pag-itan nilang dalawa. Ngayon naman ang starting 5 ng Minnesota ay kayang gumawa ng 77 points per game, samantalang 37 points lamang ang lahat ng bench player nila. Samantalang sa Lakers naman, ang kanilang starter ay nakagagawa ng 74 points per game. 36 points per game naman ang bench ng Lakers. Pero base sa stats na yan mga kaboltok, nalaman natin mas malaking umiscore ang first 5 ng Minnesota kaysa sa Lakers. Pero halos dikit naman ang bench player ng Lakers at Wolves. Yan ay ayon pa rin sa realgm.com. Ngayon mga kaboltok, meron pong hindi sisipot bukas sa laro nilang dalawa. Para sa mga nakalistang injured players, sino ba ang makapaglalaro? Ayon po sa CBS Sports Injury List, 5 ang nakalistang may injury sa Minnesota, pero ang hindi makapaglalaro ay si Jaden McDaniels. Samantalang sa Lakers naman, ang hindi maglalaro ay 2, si Kendrick Nunn at Anthony Davis. Questionable naman si LeBron at THT maging si Malik Monk. At hindi pa rin natin masisiguro kung maglalaro nga bukas si LeBron James. Kaya nabago na ang starting 5 nila mga kaboltok. Point guard, Patrick Beverley. Shooting guard, D'Angelo Russell. Small forward, Anthony Edwards. Power forward, Jared Vanderbilt. At center, si Karl Anthony Towns sa Minnesota. Point guard, Russell Westbrook. Shooting guard, Malik Monk. Center, LeBron James. Power forward, Stanley Johnson. Small forward, si Austin Reeves. Ngayon mga kaboltok, bago natin sabihin ang ating game prediction, sana po pakilike mo na ang video at baka makalimutan mo pa mag-subscribe ka na kung napadaan ka lamang at pakihit mo ang notification bell. At sa ating game prediction bukas mga kaboltok, sa nakita natin mga stats kanina, sa kanilang dalawa ang Lakers at Minnesota, tagilid na naman ang Lakers bukas mga kaboltok. Sad to say, pero hindi naman ibig sabihin ay susuko na sila. Kailangan nilang mag-step up. Hindi lamang si LeBron, lahat dapat ng lalaro sa Lakers ay mag-step up, lalo na si Russell Westbrook. Kung tutuusin, lamang dito ang Minnesota dahil number 7 sila, tapos lalabas underdog ang Lakers. Tapos pa, home court pa ng Minnesota, gaganapin ng laro. Naku po, kaya lumalabas, tagilid po ang Lakers bukas. At palagay ko naman talagang mamamara ko na naman si LeBron. Baka magalit na naman siya sa mga kakampi niya dahil sa poor performance, lalo na sa depensa.
Pero kung gustong manalo ng Lakers bukas sa Minnesota, dapat sumabay sila sa bilis ng Wolves at talagang galingan lalo na sa depensa at opensa dahil mabibilis ang Minnesota Timberwolves. Pero uhaw sa panalo ang Minnesota at home court nila bukas. Naku po, malamang na manalo sila bukas sa Lakers, pero malay natin, bilog ang bola. Yon mga idol, bagamat ito po ay game preview at prediction lamang, maaari pa ring mabago ang lagay ng laro bukas at bukas pa rin magkakaalaman sa totoong laban kung sino talaga ang mananalo. Pero at least meron na tayong idea sa maaaring maganap bukas, ang Lakers kontra sa Minnesota Timberwolves. Yon! At sa mga solid Ball Talk viewers natin, mamimigay na naman tayo muli ng sapatos 550,000 subscribers giveaway para po mas mabilis yan. At this time, sasamahan na natin ang dalawang basketball jersey. At congrats nga pala sa mga nanalo sa mga nakaraang giveaway natin. Tuloy-tuloy pa rin tayong namimigay ng sapatos, jersey at iba pa. Kaya kung hindi ka pa rin kasali at subscriber, napag-iiwanan ka na dahil marami na sila at patuloy pang dumarami at nadadagdagan ang mga nananalo dito sa atin. Kung nais mong sumali, nasa ibaba po ang mechanics kung papaano. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-subscribe na dito sa Basketball Talk.